Sa mga kaulo guys, maglalaba tayo ngayon. Dahil yung mga kumot ko makati-kati na eh. May araw ng linggo, bukas pa yung trabaho. Kumot, 3 kumot. May summer eh, mainit. Kaya trabaho kasi nagpawis. Pero kahit makati-kati na, okay pa rin. Kailangan laban natin para naman malinis. Diba? Malayo tayo sa asawa. Malayo ako sa asawa ko kaya lapit-lapit natin. Wala tayo sa asawa, malayo. Kaya tayo magtatrabaho. And I miss you. Saglit lang to eh. Kusot-kusot lang. Kunting kusot lang. Kunting brush. Okay na yan. Nakatapos ko lang magpagupit eh. Mamaya na ako maliligo. Nakatapos ko. Saglit lang to. Kunting brush. Kunting kusot. At mega love shoutout sa BBA Association din. President Bon James D. Kay Shocker Vlogger. Kay Papa Will. Mega love shoutout. Kay Miles Fajardo Bison. At sa Team Legal Vlogger. BBA. Sorsogon by Jeep TV. Kay Rika May Atulik. Kay Jamtech from DTV, shoutout sa inyo. Shoutout lang tayo. At mega love shoutout kay SP Limborgo. At kay Ali Puyo. Kay Manong. Kay Eric Certeza. Mega love shoutout sa iyo. Salamat sa inyong pagsuporta. Sabayin mo dyan sa Pilar. At shoutout kay Madam Ma'am Aya. Mega love shoutout. Team IT Sakala. Shoutout sa mga taga-Pilar. Kay Shocker Vlogger. Kay Sweet Lover Vlogger. Kay Dak Motela. At shoutout pala kay Sir Carretero. Isang newscaster sa Bicol. Kay Ma'am Karen Canon. O si Carretero pala yun. Sa akin mga new friends. Kay Pantin Kupol sa kanyang business. Yan. Medyo maganda na yung business natin dyan. And
Ingat-ingat kayo. Dahil mahirap ng buhay ngayon. Ito na yung gagawin natin.